There's no time like the present to serve the Lord. Okay, good afternoon everyone. Diyos maray na hapon tabi sa Indogabos na nagantaway kang programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP. Ngunya na daw ning Miyerkules petsa 11 kang bulan ning Disyembre 2024. Anyway, live po kitang ngunyan ta kasugma nag-abot ako digdi mga madaling araw, mga 1 o'clock in the morning, ano? At nag-drive lang po ang inyong lingkod mula doon sa Manila, kasi ako po ay nag-attender kang 53rd anniversary of the Dominican Province of the Philippines. Yan, magayon. Siyempre, nag-iristoryahan, nagkahirilingan kami mga Dominicans, at siyempre nag-report sa samuyang prior provincial o sa samuyang superior about the state of the province. Kaya sabi, SOPA, the state of the province address. Kung halimbawa, actually, parang maaraman din nindo, ang mga Dominicans digdi sa Pilipinas, kasali na po ang Daipapadi. We are about 206. At siyempre dyan, may hilang yung iba. Yung iba medyo elderly na. Actually, nandun yung demographics nga ni na sa mga aki, actually yaw na sa na kami mga padi, actually mga padi na mga Dominican na padi na Pilipino digdi sa Pilipinas, we're only about 120 pero ang diyan, active diyan, may mga nag-aaral pa sa Roma. Actually, siyempre, may mga nag-open naman kaming mission ngayon sa Malta, pagkatapos sa Gibraltar, so -4 na naman na padi yan, dinadaduman may sa mission. Kaya actually kulang na kulang, kaya nga sabi nga ni kadaklan sa muya mga padi ay multitasking, trabaho dito, trabaho duman, gulping trabaho. Pero okay lang po yan, yan naman talaga na gulping trabaho, narungan ako digdi, of course, nasa media ako. At the same time, nasa academe din po ako. Sa University of Santo Tomas, Legazpi. But anyway, mga tugang yan, talagang buhay, na sanay kami sa multitasking. Hindi pwedeng isa lang ang trabaho mo. At dahil dyan, hindi kami nakapokus. Actually, there is a disadvantage din po, mga tugang. Kasi hindi ka nakapokus dahil sa minsan sa sobrang trabaho mo may makakalimutan ka, may makakaligtaan ka, kaya may problema din sa multitasking. Kaya sabi nga, kaya po handa talaga na magkaigwapan mga padi. Yan nga ni, digdi sa muya, kami mga padi na Dominican digdi sa US de Legazpi ay nga ni, sa darating na simbang gabi ay magmimisa rin sa mga barangay. Ako, for example, ako po ay inimbita ni Father Dave Ramoso dyan sa Tagas. Mamisa ako sa Bugtong, mamisa ako sa Kilikaw, mamisa ako sa Doña Maria, mamisa ako sa Tagas, mamisa ako sa Matnog. Yan. At the same time, mamisa rin ako sa Puro, mamisa ako sa Lamba, dahil kay Father Jonathan. So yun po ang anyway, yan talaga, tarabang-tabang na sa nangani. But importante talaga sa satuya baga, tagulpiyo ng trabaho ngani, the harvest is rich, but the laborers are few. Yan talaga. Kaya sana kadakol pang magpadi. Takadakol bagala sa panahon ini. Alam mo, sa gabos na season of the year, ang Christmas is the sasabihin kong napakahirap at nakakapagod na season dahil sa gigising ka ng alas 3:30, mamisa ka ng alas 4, minsan alas 3 pa gising ka na, tapos magbiyahe ka pa kung saan, so but anyway, kaya nga sabi nga, ngayon pa lang kailangan medyo magpasiguro ka na na di ka masipon, kaya nga alagaan mo ang sarili.
Importante po yan. Alagaan natin ang ating mga sarili, ang ating kalusugan. O, tulad nga kanina, ako po ay nagpa-Cairo lang kasi ang sakit-sakit ng likod ko. Nag-drive mula Legazpi hanggang Manila, Manila hanggang Legazpi, balikan. So talagang mahirap. At ang problema po pati, mabuti na lang kung nagta-travel tayo na magandang kalsada. Kahit sabihin natin malayo yan, basta magandang kalsada, no problem. Pero ang problema po ngayon, matagal ko nang kini-question nga, bakit kaya ang mga kalsada natin dito sa Pilipinas hindi tulad, ako I just came from Korea, I visited also Indonesia, Malaysia, and Vietnam, and China, itong mga Asian countries natin, galing sa Surabaya, sa Indonesia, so yung mga Asian countries natin, Japan lalo na napakaganda, Korea, of course Hong Kong, Macau, yung mga dito sa Asia. Bakit dito sa Pilipinas pagdating sa kalsada, talagang sira-sira. Ito nga, grabe talaga kung makikita natin. Siguro ang iba kasi hindi kasi nagbabiyahe, palaging eroplano, kaya hindi nila nakikita ang kalsada. Habot kaya yung mga government officials natin, okay? Challenge ko lang po ito. Kasi I know may kaibigan pa akong governor, ang ginagawa niya talaga, she traveled by land, doon sa kanila, somewhere in Bisaya. So, happy ko. Wow! Kaya nga ang ganda doon sa Bisaya na napuntahan ko yung kanilang ang ganda. Kasi sabi niya, ang ginagawa daw nila ay maliit pa lang na sira na kalsada, inaayos na kaagad. Pero dati sa atin dito, yung mga hindi sira, sinisira. Yung sira, pinababayaan. Anong klaseng logic po kaya yan? Yan, tagtatanong lang po kasi siguro, sabi nga alam mo, ang importante dito, itong mga government officials natin, dapat makita nila on the ground. Kasi on the ground, nakikita nila na, kasi nakita ko yun, tingnan mo talaga yan. So, makikita nila. Paano naman makikita nila? Aeroplano sila Ang taas. Ang taas. Pumunta ka ng Manila ngayon. Okay? O dito na lang sa Sipokot na yan, sa Lupi, sa papunta ng Ragay. Grabe talaga, Sabi ko, well, yan ang problema. Pag hindi tayo nakikisama o nakikisalamuha. Alam mo, ngayong Pasko, ano ba talagang mensahe ng Pasko? Ang Diyos ay nagkatawang tao. Actually, the word incarnation, the word God incarnated Himself, and the Word was made flesh and dwelt among us. So yun. Anong ibig sabihin? Wala tayong mga tao, hindi pwede makapagsabi, si Jesus ay ang Diyos, hindi man na sumakit ang ulo. Anong hindi sumakit ang ulo nang kinuruna siya ng krus? Hindi ba masakit yon? Nang siya nandun si Jesus naman, ang Diyos naman, hindi nagutom yan Anong hindi nagutom? Nandun siya sa disyerto. Anong ginawa ni Jesus? Nagutom siya, pero tinintaran pa siya, sabi ng demonyo, can you not make the bread? Can you not make the stone into bread? Can you not turn the stone into bread? Sabi ni Kristo, sabi ni Kristo, di ba? Wow, tingnan mo. Yung mga temptations na yan, ano ginawa ni Kristo? Nilabanan niya. Kaya walang makakapagsasabi sa atin na, ang Diyos nga, hindi man nakaranas ng ganyan. He was rejected. Tingnan natin, batang-bata pa lang si Kristo. He was already rejected. So, talagang, iyan lang ang ibig sabihin ko sa inyo mga tugang. Ang problema kasi sa mga leaders natin, hindi naman nakikisalamuha sa atin malapit na naman ang eleksyon. Bato-bato sa langit, tamaan. Bahal na kayo, magalit kayo. Pero tinatamaan talaga kayo. Kakamayan ka, okay, ako po si ganito, kandidato ako ng ganito, para sa mamaya po, alcohol. Linisan pa. Ay, naku, ganun ba tayo? Dapat makisalamuha. Yun. The word is nakikiisa. Yan. Sa paglalakbay ba natin dito sa mundo, tayo ba'y nakikiisa?
o hiwalay tayo. Iyon ang problema. Hindi tayo sa sinasabing niya, simbahan na sinudal. Palagi kang simbahan na kinukudal. O ikaw ba'y palaging nakakudal. Yan. Anyway, paalala lang po mga tugang kasi napakaganda po na sana tayo ay magkasama-sama. Kasi ipon diwa ng Pasko Ang pinakadiwa ng Pasko, ang Diyos ay nagkatawang tao. At ang Diyos ang nagkatawang tao, nakisalamuha po siya sa atin. And in fact, tingnan mo yung mga Skriba at Pariseo. Ano sabi niya? Tingnan mo yung taong yung Kristong yan. Bakit siya nakikikain doon sa mga makasalanan? Nakikiinom doon sa mga makasalanan na yan? Bakit siya nakikikwentuhan doon sa mga prostitute na yan? Bakit ganun tingnan mo? Sabi nga, paano sabi mo, ito, I'll give you a concrete example. May nalulunod doon sa dagat. Anong gagawin mo? Hi, hello! Maglangoy ka. Hindi ang gagawin mo. Pumunta ka doon at kumuha ka ng salbabida, i-rescue mo siya. At pag-rescue mo, anong mangyayari sa'yo? Mababasa ka. Yan ang problema sa atin. Ayaw natin mabasa. Para sinasabi natin, okay, ililigtas kita, pero bahala ka sa buhay mo. Ganun ba? Paano mo siya maliligtas? Yan ang problema sa atin. Yan. Sana po, paalala lang po ito sa atin. Kasi, ano ba talagang pinakadiwa ng Pasko? Ayan, tanong natin. Ano ba talaga? Malapit na naman nga, magsisimbang gabi na tayo. O, ano ba? Ang iba, hindi naman, Father, tayo magsisimbang gabi, Father. Alam mo, Father, ang iba naman, hindi naman magsisimbang gabi. Magsisimba doon sa tabi. Sa tabi. Sa anong tabi? Doon sa tabi. Gagawin pang okasyon na, Papa, Mama, magsisimbang gabi kami. Yung pala, hindi naman talaga nagpunta sa simbahan. Nandun sa tabi. Kung saan na tabi yun? Makatapos mamaya, Papa, Mami, buntis ako. Tingnan mo, anong nangyari sa iyo? Kasi hindi ka nagsisimbang gabi. Palagi kang may katabi doon sa isang tabi. Yan ang problema sa atin mga tugang. Gagawin pa ng dahilan nitong magsisimbang gabi pala. Hindi naman magsisimbang gabi. Kaya ang tanong ko ngayon sa programa natin ito ano bang ginagawa natin preparasyon sa ating pagdating ng Paskong ito? Sabi ko nakaraan kadalasan sa atin, pinagaganda na mga dekorasyon dito, dekorasyon doon. Pero ang tanong sabi ko nga, nung mga nakarang araw, nung nag-record ako, ang mahalaga ginagawa ba natin ang paraan na mapabuti natin, mapaganda natin ang ating relasyon sa Diyos. Anyway, babalik muli si Father Boots pagkatapos ng mga paalala at sa pagbabalik ko, aking ipapaliwanag mga tugang madalas sa atin magsisimbang gabi na naman. Ano nga ba talaga ang simbang gabi? Baka alam mo lang, simbang tabi at may katabi. Yan. Anyway, ang oras namin ngayon, 20 minutes after 1 o'clock. Let's go, let's make it easy. GSM Blue Mojito. Tuloy-tuloy ang kulitan with GSM Blue Kulitro. Choose GSM Blue Mojito. Choose Kulitro. Drink responsibly. Your favorite GSM Blue Mojito, now available in 1 liter. Tuloy-tuloy ang kulitan with GSM Blue Kulitro. Drink responsibly. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta na kundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover.
Mahalagang paalala, ang Liveroid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liveroid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Sa mga taga-Villar, ipinapaabot sa Indo ni Alcalde Joram Arcangel asin kang bilog niyang pamilya ang malipotok na pagbati nin maugmang Pasko asin manigong bagong taon sa Indogabos. Ngunya na Pasko, laom niya, nagabos kita magkasarundo dahil anta ini ang panahon nin pagminuotan asin dapat nang lingawan ang dai pagkakasinabutan sa lambang saro. Maut niya, nakamo padagos na magtarabangan, tangani makamtan ang sarong maoswag na gobyerno sa munisipyo Canho Villar. Kamo ang sa iyang inspirasyon para marealisar ang sa iyang mga marhay na pangaturugan para sa Banwaan Canho Villar. Sa Giraray, sa gabos na taga-Villar, hali sa saindong mga kagawad, Sunny Boy asin Tristan Arcangel. Kaiba ang saindong mamumuto na alkalde, Jorem Arcangel. Minabati nin maugmang Pasko asin matuninong na bagong taon sa Indogabos. ABP Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. ABP Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and increase, call AVP At 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta nakundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Natatabang na puong baga ito. Sinda kita ika-ako biko. Na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan, ako biko lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaigwang trabaho. Kadakol na mga naginibo. Lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka-hobenesan yan. Ang AKB Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nag-aako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4-piece beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4-piece, kaipuhan sa aplikasyonan sa itong 4-piece ID asin latest bill. Para sa non-4-piece o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare
Welfare and Development Office sa saindong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID as in latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini otomatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan ng complete application form sa Aleco Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-Aleco. Sa akin na payabang mga ginubatid. Ako po si Mayor Chin Garcia na nagpaabot ng maugmang Pasko asin angat na bagong taon. Pinapasalamat ko po sa mahal na Diyos na nalagpasan ta ang unuman na uminabot na hagyat na panahon aron kang bagyo. Maging positibo sa nakita asin magtiwala sa Diyos. Dahil imposible basta kita nagingwa, nagkarosan. Sa gilayon, sa pangaral kan sa akin na bilog na pamilya asin pagirib ako. Pinapaabot ng maugmang Pasko asin angat na bagong taon. Sararo sarabay sa pag-asenso, kaiba ta si Chino Garcia. Okay, balik po kita ginare sa programang Maray na Hapon with Father Butch Mombase, OP, mga tugang, at sa tuyang aning binabalik-balikan ang tataramon ning kagurangnan. Ano? Kasi nagpapagirumdum ini sa tuya, mga tugang, lalong-lalo na sa maabot na Pasko, ano? Maabot na Christmas. Ano? Kung kamo nagsimba kan Domingo, sana naman kita mga Katoliko o kaya mga iba nga, mga hindi Katoliko, yung mga alam ko, mga kaibigan ko, mga born again, ay nagkakaroon sila ng fellowship. Ano? Lalo kita mga Katoliko, magsimba. Ano? Maganda yung mga tugang. Ano talaga? Anong natutunan ninyo nung nakaraang linggo? Maganda. Balikan lang natin yun. Magandang paanyaya ito eh. Ano? Anong paanyayan ng Juan Bautista? Na siya ang talagang nanguna, kay Kristo. Na bago dumating si Kristo, nauna si Juan Bautista. Anong papel ni Juan Bautista? Na siyang tinig na or tagapaghanda. Sabi, I am the voice in the wilderness. Yun po, tinig. Pero paano maintindihan kung tinig lang, kung walang salita? Yun, si Jesus ang salita. Okay? So, ang napakaganda kung babalik-balikan lang natin mga tugang, itong sinasabi niya noong nakaraang linggo, December 8. Ano? So, awan ko kung naalala pa ninyo ito eh. Napakaganda. Anong sabi? Ihanda ang daraanan ng Panginoon. Ano? Ihanda ang aagian ng kagurangnan. Sabi niya, tuwirin ang inyong mga landas. O, paano natin itutuwid ang landas? O, kasama na rin po ito sa pagtutuwid ng landas natin. Ano? Yun, dati kung tayo ay siguro sakim o gahamad o sabi ng greedy, ano? Siguro panahon na ito talaga magbago. Ano? At sabi pa nga dito, maganda nito kasi kanina sabi ko tungkol sa mga kalsada natin na bako-bako. Sabi, tatambakan ang bawat lambak, ano? At titibagin ang bawat burol at bundok. Tutuwirin ang daang liko-liko at patatagin ang papatagin ang dating bako-bako. Ano? Ayun ay mahalaga eh. Ang problema kasi minsan sa atin, hindi, ba? Ang nangyari, pabayaan mo na lang yan, ano? Pabayaan mo na lang. O, yun. At kahapon nang duman ako sa sa may bandang Andaya, di ba? Sabi ko, may mga bata doon, may mga tao doon na humihingi na wala namang ginagawa. Ano ba ito? Kung sana, lagyan man lang nila sana ng mga bato yun, parang maiwasan yung lubak-lubak o lagyan man kasi maulan talaga mula kahapon, ano? Yung travel namin, ako nagda-drive, maulan. Mula Manila hanggang dumating kami dito sa Legazpi ng mga launa ng umaga, ang ulan-ulan, ano? So sabi ko, ano bang ginagawa? Sabi ko, bakit ako magbibigay ng gano'n? Wala naman silang, yan, bibigay mo sa limos, ano yan para ba konsenti ka, oy, kayo maging mahugakon. Hindi po maganda yun. Dapat merong yan na merong manggay sanang ginawa na dapat nagtambak man lang sila ng doon ng mga tawag yan, yung graba.
ano kasi lubak-lubak. Pero yun ang nangyayari nga sa atin kasi iba ganito eh. Ang nangyari sa atin, sa halip na, yun nga, may nagsabi sa akin sa message, sabi, I agree po sa observation niyo, Father Butch. It seems that the cycle is restore back. Yung ba? Restore back. Ibalik. Katakit, napansin ko kasi, yung mga magagandang kalsada pa, na pwede pa naman eh. Yung babakbakin ay samantala na yung talagang sirang-sira na kalsada, hindi nila inaayos. So where is the logic there? Ang ganda pa, pwede pa naman, hindi pa naman kinakailangan papalitan. Yung mga kailangan na talagang palitan, hindi pinapalitan. Where is the logic? But in remote areas, nothing is done to build roads. Alam mo, nang napunta pa ako sa Malaysia, sabi ko, nako, ang ganda, may ginagawa na naman silang kalsada. O dito sa atin, ang daming sasakyan, kakaunti ang kalsada. Isa pa yan. Kaya hindi lang sa matraffic, kundi talagang iyan ang problema. But anyway, gusto kong batiin din pala si Edwin Magalon na listening. Okay? So, yun nga. Balikan natin mga tuga. Ano bang magandang paghahanda ngayon? Ano? So, yung simbang gabi nga na sinasabi natin na maganda po ito sa simbang gabi na alalahanin natin na itong simbang gabi po ay bilang paghanda para sa atin. Ano? Iyon, siguro, sabi ko nga kanina, may mga tao kasi magsisimbang gabi pero hindi naman talaga pupunta sa simbahan. Pupunta doon sa isang tabi. Isang tabi. Oo. Yun, pagkatapos doon sa isang tabing yun, ano? O yan, nangyari. O ano yung nangyari? Yun, yan nangyari. Yun. Kaya nga, ginamit pa yung salitang simbang gabi. Yun. Sana gamitin po natin sa tamang lugar, ano? At tamang bagay, ano? Alam mo, may nabasa kasi akong ginawa ni pari pa siya noon eh, si Father Rex Andrew Alarcon. Bishop na po siya ngayon, ano? Si Bishop Rex Alarcon. Maganda yung sinabi niya, mga tugang. Gusto kong i-share sa inyo. Alam mo, sabi niya, Misa de Aguinaldo is a privileged votive mass. Pag sinabing votive mass, parang yan talagang misa votiva, ano? Meaning, a mass that does not correspond to the liturgical calendar but has a special intention. So, kaya nga may sasabihin na, ay dapat ko kumpletuhin ko yung simbang gabi. Magwi-wish ako. Alam mo, hindi dahil sa may mga tayong mga wishes. Ito may special intention. Alam mo pa ang magandang intention kung bakit tayo magsisimbang gabi? Ay mapalapit tayo kay Kristo at matanggap natin si Kristo at sabi nga, masunod natin talaga si Kristo. Iyon. So of course, it is celebrated for a grave or weighty reason. Ano? And with a massive attendance of the faithful. Kaya marami. Minsan, dalawang dito sa Pilipinas ang napapansin ko bilang parish priest po ako ng dating malaking simbahan sa Pangasinan at saka dito sa Manila. Naging parish priest po ako. Nakita ko rin po kasi ganito. Totoo yan. May mga taong hindi nagsisimba tuwing linggo, pero tuwing simbang gabi, pagsisimba siya. Pag Christmas, yung December 25, hindi na magsisimba. Ano bang klase yun? Sabi ko sa sarili ko, ano ba yan? We failed in evangelization. Mali yata yun. Kaya nga, itong siyam na gabing ito, maganda po itong gawin sa kami mga padi, mga pari nito, ay gawing catechism. Especially centered in the Eucharist. Why do we go to Mass? Kasi minsan may na-observe lang po kasi ako I may be wrong but that's my only observation. Kayo depende sa observation po ninyo, Totoo, marami. Simbang gabi, marami yan. Pagdating din ng Holy Week, marami yan. Tuwing lalo na pag Good Friday, maraming pupunta sa simbahan. Meron magsasabi, Father, wala pa bang misa sa Good Friday? O yun, tingnan mo. What does it show? It shows ignorance. Bakit? Hindi kasi nagsisimba kaya hindi mo alam.
magsisimba pagkatapos. Bakit kayo, Father, pag first at pag Good Friday hindi nagmimisa? Kasi nga patay si Kristo. And the last mass sa kon is the last supper. Kaya last nga last mass. Yun. Kaya pag Good Friday wala nang misa. Pagkatapos itinyan mo, maraming tao talaga pupunta sa simbahan. Pero pag sa Good Friday yan. Pag Easter Sunday, kung saan si Jesus ay nabuhay na magmuli, hindi naman nagsisimba. Yun. Anong kailangan kaya sa atin mga tugang? Siguro ito mga tugang kong mga Katoliko, so mga naniniwala kay Kristo, siguro maganda talaga ito na pagpaalalahanan natin ang mga kapatid natin. Kasi minsan para ba tayong uso, Father, uso. Hindi po ang pagsasadyos natin ay hindi po dahil sa uso. Uso kasi, Father, yun magsimba, nayaya ka lang. Siguro, pero sana mo mahalaga po ito the prayers are not strictly those of Advent season but in honor of the Blessed Virgin Mary. Yung po sa simbang gabi yan, Kaya makikita natin sa paghanda sa Pasko, kasama natin kaiba si Mama Mary. Kasi si Mama Mary naman talaga ang naghanda sa pagdating ni Kristo. Bakit? 9 na buwan sa sinapupunan ni Mama Mary si Kristo. In other words, inihanda. Kaya maganda po si Mama Mary, siya po ang halimbawa ng isang taong naghahanda. And the thing is, do we prepare? Do we prepare? Yan ang mahalaga po yun. Kaya maganda po pag-usapan din yan, the color of the vestments of the priest during the Misa de Gallo or the Misa de Aguinaldo is white instead of the violet that is proper for Advent. Sabi pa ni Father Rex, the spirit of the Mass is that of the anticipation for Christmas. Totoo yun. Sabi ko nga are we excited? For Christmas, like Mary expecting the birth of her son? Jesus in Spain, the 18th day of December used to be the feast of the Nuestra Señora de la Esperanza. Ay maganda po ito. Our Lady of Hope. And the Nuestra Señora de la Mary, the expectant mother. Yun naglilihi, nagiging yung nanay, So yun sa Spain po yun. Among the characteristics of the Misa de Aguinaldo are yung 9 days ngayon, di ba? Magsisimula naman po yan sa December 16 to December 24. 9 masses po yan. And it's celebrated early in the morning. Early in the morning at dawn. Or sabi sa sumo mane or ad auroram at dawn before daybreak. And it is as a festive mood. Okay? And of course, Misa de Aguinaldo, the Gloria is sung and attended by the many people. Alam mo, si Father Villaruel, OP, Fidel Villaruel, isang Dominican po, teacher po yan namin sa UST Manila, sa Faculty of Ecclesiastical Faculty. Sabi niya, the Misa de Aguinaldo is one of the oldest, if not the oldest, religious traditions in the Philippines. But there is yet no document that could give us information as to where the first Aguinaldo Mass in the Philippines. Wala pa makapagsabi. The first account of the existence of the Mass is found in Father Francisco Ignacio Alcina's Historia de las Islas e Indias de Visayas in 1668. Yan. Father Pedro Murillo Vilarde Cursus Ioris Canenucci Smenadici at Indice, printed in 1763, testifies that the tradition, century after, Fathers Vicente Salazar,
Benito Corominas and Serapio Tamayo later wrote that some same tradition continued in the 18th and 19th centuries. So the practice, however, natin was temporarily natigil po yun during the incumbency of Archbishop Felipe Pedro in 1682. And then it was revived nung namatay na siya noong 1689. Kaya nga ito po yun. So nagkaroon pala ng gap. And then the tradition of the Simbang Gabi or the Misa de Aguinaldo, of course, originated in Spain. Sa Spain naman talaga nagsimula yan. Doon sa Granada at saka Seville. Yun. And also from Mexico. Yun. But the practice of the Misa de Aguinaldo has disappeared in Spain and Mexico. Kaya tingnan mo, dito na lang tayo sa Pilipinas mayroon yan, Sa iba, wala na. But anyway, dahil sa mga Pilipino naman napunta sa iba-ibang lugar, na nagkakaroon na simbang gabi. Actually, yung kapatid ko tumawag sa akin, pwede mo i-translate ito sa Bicol. Kasi sa Los Angeles, California, doon po ang kapatid ko, mayroon silang simbang gabi sa mga ibang parokya. Hindi po yung halimbawa sa isang parokya 9 consecutive masses po. Hindi. Kunyari, for example, because I also celebrated masses in that area sa Bellflower, California. For example, doon sa St. Bernard, sa St. Dominic Sabio, yun, doon mag-iba-ibang lugar, ngayong gabing ito, sa isang parokya. Pangalawa sa isang parokya. At maganda, dalawa sa time na nandun ako sa Amerika, I spent my Christmas in America. Maganda po yung ginawa din Alam mo, mayroon kaming kumpisalan sa bayan. Maganda po yun That is one way that we prepare. Kasi sana, bago mag-Christmas, makapagkumpisal po tayo. Maganda po yun. That's the gift that we can give to Jesus. Okay? Our sin, so that He can give us His mercy and forgiveness. Maganda po yun. So anyway, magandang practice yan. Kaya noong 1961, yung Vatican extended 5 years the permission was not revoked. And the practice continues up to this day. Yun, nabigyan tayo ng pagkakataon. Maganda po ito. And then, the reason for allowing the Misa de Aguinaldo were to the perseverance of the natives in the faith and for the preservation of religion in this part of the world. Okay? Certainly a very weighty reason, advancement of religion. Yan naman talaga Yan ang napakaganda sa atin. Kaya nga doon na-preserve because religion is really a celebration. Okay? So anyway, babalik muli si Father Boots pagkatapos ng mga pagirumdum. Ang oras namin ngayon 44 minutos makalipas ang 1:00 hapon. An oras hatod sa Indokang Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inam agad. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Mga kababayan kong Ligaspeño, ini po si dating City Councilor Alan Ranyola. Kumusta po kamo? Ako, naglalaom na kamo, nasa marahay na kamugtakan. Maugma ang pag-iiribahan bilang paghahanda sa pagsabat sa dakulang selebrasyon ng Pasko asin bagong taon. Sa panahon na ini, tinatakwan niya to ng pag-omaw ang satuyang tagapagligtas na si Kristo Jesus. Ang sa iyang pag-abot, dara ang mensahe ng pagkamuot sa kinakban. Ang pagkamuot na ini, mapasatuya man lugod kasabay ang pagmaot na maihiras sa lambang miyembro kang pamilya asin kapwa. Agadon man niya to sa mahal na Diyos na ang gabos, ligtas sa pagtama ng anuman na kalamidad. Kasabay ang paglaong na magkaigwa ng katuninungan ang bilog na kinakban. Sa Paskong ini, asin sa masund na mga taon, kita man lugod, magkasararo, asin mag-iribahan para sa progresibong Legazpi. Merry Christmas, asin mapasatuya man lugod ang matuninong na bagong taon. Ini po si dating City Councilor Alan Ranyola, dara ang serbisyong garantisado.
Inihahatod sa Indo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5. Ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Thank you Kong Joey Salceda, habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medical. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba, Kong Joey Salceda. Highest rating na proven ang sa tuyang congressman. Albay ahead ang atang lahat, Kong Joey Salceda. Albay ahead ang lahat, oh. Albay ahead ang lahat, oh. Kong Joey Salceda. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matitra. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Protektahan ang inyong PhilHealth Fund. Huwag ipahiram ang PhilHealth ID o MDR. Huwag ipagamit ang PhilHealth membership sa iba. Huwag pipirma sa blankong PhilHealth claim forms. I-report ang mga nag-aalok ng libreng operasyon para sa mga PhilHealth members. Magbayad lamang sa mga PhilHealth accredited collecting agents. I-report ang anumang gawaing kaduda-duda sa PhilHealth Action Center, Area Code 02-441-7442 o sa pinakamalapit na tanggapan ng PhilHealth sa inyong lugar. OwnStyle Graphics Design Services. Your top-notch design, great fabric, and quality printing. OwnStyle offers full sublimation printing, t-shirt printing, digital printing, tarpaulin printing, stickers, calling cards, PVC ID and lanyards, mugs, corporate giveaways, trophies, signages, wedding invitations, Sintra board standees, and so much more. OwnStyle Graphic Design Services. Located at Rizal Street, Barangay 3, EMS Barrio, Old by Legazpi City. For inquiries, contact 0969-372-9029 with branches at Market Site Daraga Albay, WCC Building, Santa Cruz State, Basud, Tabaco City, Tagas Daraga Albay, beside Mateas Quinalas, and at Poctol Maroroy Daraga Albay. OwnStyle Graphics Design Services. Make your own style. Okay, balik po kita girare sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP, mga tugang
At sa tuyong aning pinag-uulayan, ang manunugod sa paghahanda ta para sa darating na Christmas o Pasko. At sa Rosayan na sinaapod na yung mag-attender kaning simbang gabi, or aguinaldo masses, So anyway, sabi nga, the word aguinaldo, sabi, originally referred to gifts. Yun, aguinaldo, gifts po yun. During the Christmas season until the Three Kings or the Epiphany, or yun, also known as the Feast of the Three Kings. So, aguinaldo. Kaya pag may aguinaldo, ay may regalo or aguinaldo. So another time here are not called aguinaldo. Yan. Yung regalong yan, pag sinabing regalo, pag Pasko lang, aguinaldo yan. Pag hindi Pasko, regalo sana yan. So the Misa de Aguinaldo is like a gift to the faithful sa ating kagurangnan. Kaya sa tuya bagay, magayon mga tugang kitang magsisimba sa simbang gabi, aguinaldo masses, ini po ang sa tuyang regalo. Although Jesus is the best gift that God has, the Father has given us po. Siya po ang regalo sa atin ng Diyos. Pero siyempre, sabi nga we have to be reciprocal. Ano bang ibig sabihin pa ng reciprocal? Hindi yung tanggap ka ng tanggap. Dapat marunong ka rin magbigay. Give and take. Yan. Reciprocal. Receive and hindi ka take and take, but hindi ka receive and receive, but also give. Yan. So maganda po mga tugang na yan ang regalo ta. Regalo ta sa Panginoon. Sa magandang, sabi ko kasubago, sa magandang regalo kay Kristo, ay yung tanggapin si Kristo na taga-Panginoon. Panginoon talaga. Paano masasabing si Kristo ay Panginoon mo? Jesus is my Savior. If He has not saved you, sasabihin mo, Jesus is my Lord, but you are not, ayaw mo naman sumunod sa Kanya. He's not your Lord. Pag sinabi natin, Jesus is our Lord, dapat sumusunod tayo sa Kanya. At the same time, Jesus is our Savior because He saved us from our sin. Yun po magandang gawin natin yan. Kaya maganda na sa simbang gabing ito, sa Misa de Aguinaldo, ito po ay regalo natin kay Kristo. Kaya sabi ko, isa dyan magandang regalo ay yung paglapit sa sakramento, lalong-lalo na sa sakramento ng pagkukumpisal. Yan. When was the last time ba tayo nagkumpisal? Baka nakalimutan natin. Paalala lang, simple lang naman, Father, I have sinned, nagkasala po ako. At ang kasalanan ko po ay ito. Huwag mo sasabihin, Father, nagkasala po ako kasi yung asawa ko ay babaero eh. Oo, Father, yung nagkasala ko kasi yung asawa ko, Father, ay lasinggero. Di, ang ikinukumpisal mo, yung asawa mo, kaya sabi ko doon sa nagkumpisal, sige, patatawarin ko yung asawa mo, kundi ang asawa mo, pero ikaw hindi, kasi ang ikinukumpisal mo, kasalanan ng asawa mo. Mali po yan, Ikumpisal mo yung kasalanan mo, huwag kasalanan ng iba. Sabi nga, it is more that you accuse rather than excuse. Yun. That's confession. Mahalaga po ito Sana bago magdumating ang December 25 nakapagkumpisal na tayo. Ako po ay chaplain dyan sa UST Legazpi Hospital. Ay talagang I gave really an opportunity for all those Catholics na nandyan sa UST Legazpi Hospital, maging doktor man, maging nurse, maging janitor, makapagkumpisal. Kasi oportunidad na yun And ako gumagawa ng hakbang. Ako naman talagang lumalapit na. Hindi na sila lumalapit sa akin kasi one time, nag-schedule ako ng kumpisal. Okay, nandun ako sa chapel. Ang tagal-tagal, walang dumating. Yun. Ako ang ginagawa ko, pinuntahan ko sila sa nurse station. Sige. Okay, Father, excuse me, meron pa? Okay, no problem. Basta, when you're ready, I'm here. Okay? Ready. Alam mo, importante po yun Kaya nga, God is always ready to forgive us. Tandaan po natin yan. But are we ready?
Yan ang problema. We are not ready to... God is always ready to forgive us. God is always ready to bestow His mercy and forgiveness. Ready, handa lagi ang Diyos eh. Pero tayo, yun, handa ba tayo? Yun. Maganda po ito. Bago dumating ang simbang gabi, sana po makapagkumpisal man naman tayo. Ano? Kasi tatanggapin natin si Kristo. Tingnan ninyo, the word Bethlehem. Si Kristo po ay pinanganak hindi sa Nazareth. He could have been born in Nazareth, or he could be born in Jerusalem, but that was not the plan of God. Why in Bethlehem? The word Bethlehem, is the house of bread. So, bakit? Kaya nga sabi nga, si Kristo ay isinilang sa sabsaban. Yun. Kaya may makakain tayo. Yung Christmas natin is the Mass of Christ. Kaya siyempre sana makapagkumpisal tayo. Maganda po yun. So yan ang aginaldo natin kay Kristo. Yan. Okay? So sana po. Of course, in Spain, the midnight mass, pag sinabing midnight mass, refers on December 24. The Misa Aguinaldo, sabi nga, culminates with the Misa de Gallo. Ang Misa de Gallo po, nung panahon, ang tawag sa Spain yan, is midnight mass. Yun, ang noon sa Spain. Misa de Aguinaldo, Misa de Gallo. Kasi sa atin, pare-pareho lang, Padre, yun. Basta misa yan, pare-pareho yan. Hindi po. Misa de Gallo, midnight mass po yan sa Spain. Ang Misa de Aguinaldo, yun po ang 9 days na kung tayo nagsisimba. But dito sa Pilipinas, sabi nga, we use it interchangeably. Para pareho lang daw. But anyway, dito sa Pilipinas, meron tayong ginawa na tulad nga, sa December 15, alas 7 ng gabi, pupunta ako sa Lambda, magmimisa dyan, by the way, mga taga-Lambda, handa na kayo. At ako, pag nagsisermon, I always have the, naman si Father Boots, pag nagsisermon, question and answer. Nagpupunta po kasi ako hindi ako naka-pulpit, ayaw ko kasi basahin yung sermon ko. Gusto ko talaga dialogue na ibig sabihin, natututo kayo sa ating selebrasyon, okay? Sabi, ano bang dahilan kung bakit ka nandito ngayon? Yan, pwede kong tanong sa iyo yan. Father, kasi magsisimbang gabi ako. Yun, okay. Anong simbang gabi? Yun, paliwanag na natin yan. But anyway, inabot na naman tayo ng oras yung pamamaaram. Sana po ako po ay nakapagbigay sa inyo ng informasyon about Misa de Aguinaldo. And may ihanda ko kayo sa misang ito. Okay? So, nakapagbigay ng informasyon, inspirasyon, asin bendisyon. Nagpapasalamat po ako sa ating technical man. Andyan kanina si Nune Napoles at ngayon si Nal Baldo, at saka sa ating sa IT, walang iba kundi si Nico Martinez. Ito po ginagawa si Father Boots Bomba sa AOP ng UST Legazpi nagsabing, remember, we are all a blessing to one another. Be a blessing always. Bye-bye. OwnStyle Graphics Design Services. Your top-notch design, great fabric, and quality printing. OwnStyle offers full sublimation printing, t-shirt printing, digital printing, tarpaulin printing, stickers, calling cards, PVC ID and lanyards, mugs,